Higit 1,000 may kapansanan sa pag-iisip o mentally challenged sa Pampanga ang nakatanggap ng ayudang pinansyal mula kay DSWD Secretary Rex Gatchalian. Ang tulong mula sa ahensya na nagkakahalagang tigli 5,000 piso ang magsisilbing food assistance sa mga benepisyaryo. Libre ring nakapagpakonsulta sa tulong ng alagang nanay medical doctors ng Provincial Health Office ang mga benepisyaryo. Nakatanggap naman ng family food packs ang mga pasyente mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Alam naman po natin na ang ating Vice Gobernador, mahal po niya, lalo na yung mga nasa medical sector po, no? Gaya ng mga psych patients. Alam po niya na talagang kailangan po ng mga tao itong tulong na to, pambili po, yung medical na assistance po, tulong po sa kanila yon, karagdagan, pambili ng gamot na wala sa province, gano'n. So, saka pambili ng mga pagkain nila. Personal na binisita ni na Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang mga pasyente kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan para kumustahin ang kanilang kalagayan. Masaya kayo po? Kompleto na kayong Manolo? Parasyon nila po kay kayo rin. Pero bakit sabi ko po kay kayo, yung pong paborin din pasyente yun luguran niyo po. Kasi ko, ang po'y nanay, paitun na kayo pong sao, Kapitolyo, ang po kareng aliwang ngayon siya ng gobyerno, bangkanita po, asopad na kayo kareng pasyente yun po. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.